Magsitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. purihin at pasalamatan ang Santissima Trinidad na nagkaloob sa atin kay Maria, ang babaeng nararaptan ng araw at ng buwan sa kanyang paanan. Sa ulo niya ay korona ng 12 bituin, ngayon at magpakailanman. Amen. O kabanal-banalang Birhen, ina ng awa, Reyna ng langit at lupa, hindi mo kailanman iniwan ni pinabayaan ang awain. Kamtin mo para sa amin mula sa iyong kamahal-mahalang anak, ang kapatawaran ng aming mga kasalanan, upang maparangalan namin kayong lubos at ganap dito sa lupa at sa magiging tahanan namin sa langit. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Nabuksan ng templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaba ng tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararaptan ng araw at nakatungtong sa buwan. Ang ulo niya'y may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang 2 bahagi ng mga bituin sa langit, at inihagis iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak, upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito ay isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki,
ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ang itinakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig buhat sa langit na nagsasabing, "Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsiluhod po ang lahat. Ang 12 natatanging dangal ng korona ng kaluwalhatian ng mahal na ina ng awa, Nuestra Señora de la Merced. Ama naming mapagmahal, pinupuri ka namin sa mga kahangahangang ginawa mo kay Maria ang aming ina. Itulot mong kami ay maging tapat mong mga anak. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa Bigyan mo langit. kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot at tukso, tiyadya mo kami sa lahat ng masama. Amin. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nun sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang unang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging pinakatatangi sa Ama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalawang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging ina ng Diyos anak. Amba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikatlong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging dambana ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikaapat na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging sakdalinis sa kasalanang mana. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O lubhang maawaing Diyos, anak, sa lahat ng aming pangangailangan, pagkalooban mo kami ng biyayang lakas loob na tumawag kay Maria, ang aming ina ng awa, na may matibay na pananalig. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa Bigyan mo langit. po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot at tukso, tiyadya mo kami sa lahat masasama. Amin. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nun sa una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikalimang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging alipin ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ika-anim na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan
ay ang iyong pagiging pinakabubunyi at pinakatatanging kaanib ng simbahan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikapitong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging pinakapupuring anak ng Siyon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikawalong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging ina ng lahat ng sumasampalataya kay Kristo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O Diyos, Espiritu Santo, ipagkaloob mo sa amin ang biyayang makatugon sa lahat ng biyayang tinatanggap namin sa pamamagitan ni Maria ng may pagmamahal at kasiyahan katulad ng isang bata. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa Bigyan mo po langit. kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot at tuksitiadya mo kami sa lahat ng sama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Para nung sa una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikasyam na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging guro at halimbawa ng lahat ng kabutihang asal. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikasampung natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagdaralita sa paanan ng krus ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalabing isang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang pag-aakyat sa iyo, kaluluwa at katawan sa luwalhati ng kalangitan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalabing dalawang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang paghirang sa iyo ng Diyos bilang reyna ng lahat ng nilikha. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Bigyan pugay natin si Maria na gumawa ng kahangahangang bagay para sa atin at sabihin, Aba, Ina ng awa, kanlungan ng mga nagdurusa, tagapagpalaya ng mga bihag, ikaw ang luwalhati ng Jerusalem, ang katuwaan ng Israel at kapurihan ng aming bayan. O pinagpalang Birheng Maria, binalutan ka ng kabanalan ng Diyos. Ina ng Diyos, mamagitan ka para sa amin. Manalangin tayo. Maawaing Diyos Ama, isinugo mo ang iyong anak sa mundo bilang tagapagligtas ng sangkatauhan. Ipagkaloob mo na kami nagpaparangal sa iyong ina bilang ina ng awa ay manatiling tapat sa pag-iingat at pagpapakilala ng iyong kalayaang
kaloob sa lahat mong mga anak at pinagindapat ni Kristo sa kanyang pag-aalay ng sarili, hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan, Amen. para sa simbahan, sa ikapagpapalaganap ng pananampalataya, sa kapayapaan ng lahat ng tao, sa pagpapalaya sa lahat ng mga aliping nabibihag, sa kagalingan ng lahat ng pinahihirapan ng kanilang karamdaman, at sa kapayapaan ng kalooban sa mga taong naliligalig. Aba po, Santa Mariang Reyna, ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawag naming pinapano na anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin ng aming pagtangis, dinis sa lupang bayang kapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin. Ilingin mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos sa rin pagpanaw mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawait maalam, matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos. Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Litanya sa mahal na Birhen ng Awa, Diyos Ama, may likha ng langit at lupa, Maawa ka sa amin. Diyos Anak, manunubos ng sanlibutan, Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, tagapagbanal ng mga sumasampalataya, Maawa ka sa amin. Santissima Trinidad, iisang Diyos. Maawa ka sa amin. Panginoong Hesukristo, tanggapin mo ang aming mga panalangin para sa mga nagdurusang bihag, para sa kanilang pananampalataya at paniniwala, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na anak ni Abraham, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Hudyo, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Kristiyano, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Muslim, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na tao at relihiyon sa lahat ng dako, Kristo, pakinggan mo kami. sa hiwaga ng iyong kabanal-banalang pagkakatawang tao, sa iyong pagkakapanganak, sa iyong pagiging bata, at pagtalima sa mga batas, sa iyong pagkabinyag, pag-aayuno, at pagkakatukso sa disyerto. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Sa iyong paglilingkod sa salita at gawa, sa iyong mga gawang puspos ng kapangyarihan, sa pagpapahayag mo ng mabuting balita, Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. sa iyong pagdurusa at pagkakahukom, sa iyong krus at paghihirap, sa iyong kamalmahalang kamatayan at pagkalibing, Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. sa iyong makapangyarihang muling pagkabuhay, sa iyong maluwalhating pag-akyat sa langit, at sa pagsusugo mo ng Espiritu Santo. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Santa Maria, Ina ng Diyos, Panalangin mo sila. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, at San Uriel. Ipagtanggol at ingatan niyo sila sa araw ng labanan. Lahat kayong mga banal na arkanghel at mga sandatahan sa kalangitan. Samahan sila upang gabayan at bantayan sa tinatahak nilang daan. Lahat kayong mga banal sa kalangitan. Ipamagitan niyo sila. Lahat kayong matapat na mga martir. Samahan niyo sila. Sa kamatayan, sugat at sakit. Ipagtanggol at ingatan niyo sila. Sa Mapagpalayang Panginoon. Sa panganib, karahasan, pag-uusig at pag-aapi. Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalayang Panginoon. Sa takot, kawalang pag-asa at pagdurusa. Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalayang Panginoon. Nang marubdob na pananalangin. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang matibay na pananampalataya. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang hindi nagmamaliw na pag-asa. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang mapagbatang pagmamahal. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang matapang na puso. Bigyan
Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng matiyagang pagnanais, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng pagkain, tubig at ligtas na tirahan, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. para sa lahat ng namatay dahil sa pagpapahirap at pag-uusig, Kapayapaang walang hanggan ang ipagkamit mo sa kanila, O Panginoon, at sinagan sila ng walang malim mong liwanag. Ang kanilang mga kaluluwa sa pamamagitan ng iyong awa ay mapahinga nawa. Amen. para sa mga nagdadalamhati sa pagkamatay ng kapamilya, kaibigan at kasamahan sa paniniwala, Alalahanin mo sila sa iyong awa, O Panginoon. Palakasin mo sila sa pagbabata. Aliwin mo sila sa iyong kabutihan. Ipakita mo sa kanila ang iyong kadakilaan at bigyan sila ng kapayapaan ng kalooban. ikasiya mo nawa ang pagtigil ng lahat ng digmaan, pag-uusig at karahasan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay ng pagkakaisa, kapayapaan at pagkakaunawaan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay kalayaan sa lahat ng relihiyon at paniniwala. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pag-akay ng lahat sa daan ng kapayapaan at mabuting kalooban. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang matipon ang lahat ng tao sa ilalim ng bandera ng prinsipe ng kapayapaan, Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. upang makita namin ginawa mo ang tao sa iyong hugis at larawan, Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. upang makita namin kami ay iyong ginawa sa iisang dugo, Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. upang makita naming inuugnay mo ang aming buhay sa bawat isa, Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. upang makita namin kung hindi naming mahal ang aming kapwa, ay hindi ka namin minamahal. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Para sa mga inuusig, Makapangyarihan Diyos, palambutin mo at panibaguhin mo ang kanilang puso. para sa mga pumapatay at nananakit, Makapangyarihan Diyos, palambutin mo at papanibaguhin mo ang kanilang puso. para sa mga kumikilos ng may karahasan, galit at panghuhusga, Makapangyarihan Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. para sa mga nagbabalak ng masama at nagnanais gumawa ng kapahamakan, Makapangyarihan Diyos, palambutin mo at papanibaguhin mo ang kanilang puso. upang patawarin namin ang aming mga kaaway, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang hindi kami maghiganti, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang huwag kaming kumilos ng may karahasan, galit at panghuhusga, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang hindi kami mangusig, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang gumawa kami para sa kapayapaan, kagalingan at pagkakasundo, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. para sa mga namumuno sa mga bansa, mga pangulo at mambabatas ng bansang Pilipinas, Bigyan mo sila ng kapakumbabaan at akayin sila sa daan ng kapayapaan at katarungan. para sa mga naglilingkod sa taong bayan, sa mga nagbibigay ng medikal na pangangailangan, Bigyan mo sila ng lakas at sanggalang, Panginoong Hesukristo. para sa mga gumagawa para sa pagkakaisa, kapayapaan, pag-uunawaan at kalayaan ng mga tao, Bigyan mo sila ng karunungan, pagkamalikhain at pagtitiyaga. para sa mga sumusubaybay sa kaligtasan at kaayusan, Bigyan mo sila ng malasakit, marubdob na panalangin at bukas na puso. para sa mga nabubuhay na ligtas, tiwasay at sagana, Bigyan mo sila ng pagkamulat sa iyong awa upang sa kanilang tunay na nagpapasalamat na puso ay maipakita nila ang iyong kapurihan, hindi lamang sa kanilang mga labi, kundi sa kanilang mga buhay. upang ang iisa, banal, katolika at apostolikang simbahan ay magsumikap ng may katotohanan at pagmamahal at matagpo ang walang dungis hanggang sa iyong muling pagdating. Ipinapalanangin namin sa iyo, O Panginoon.
upang ang lahat ng mga obispo, pari at diakono ay maging mga tapat na tagapangasiwa ng iyong salita at mga sakramento, Pinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon. upang ang bawat kasapi ng simbahan ay tunay at mapagkumbabang maglingkod sa iyo. Ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon. Para sa lahat ng mga pagpapala sa buhay ng mga tao, sa lahat ng dako na nagpapakita ng iyong wangis at larawan. Pinasasalamatan ka namin, mabuting Panginoon. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan. Maawa ka sa amin at sa buong sansinuko. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Hayaan mong makarating sa iyo ang aming pagdaing. Magsitayo po ang lahat. Pangwakas na panalangin. O Panginoon naming Diyos, tanggapin mo ang tapat na panalangin ng iyong bayan sa walang hanggan mong awa. Masdan mo kami ng iyong bayan. Masdan mo kami ng may malasakit at ang lahat ng bumabaling sa iyong pagtulong dahil ikaw ay mapagpala o masintahin sa mga kaluluwa at sa iyong ibinibigay namin ang papuri, Ama, Anak at Espiritu Santo, ngayon at magpakailanman. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Nobena sa Mahal na Birheng de la Merced, sundan sa pahina 24 sa aklat ng nobena. Pagsisisi, Panginoong kong Hesukristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, gumawa at sumakop sa akin, pinagsisisihan kong masakit sa tanang loob ko ang dilang pagkakasala ko sa iyo, na ikaw nga ang Diyos ko, Panginoon ko at Ama ko, na iniibig kong lalo sa lahat. Nagtitika akong matibay na di na ako muling magkakasala sa iyo, at nagtitika naman akong magkumpisal ng dilang kasalanan ko. Umaasa akong patatawarin mo rin alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagkamatay sa krus dahilan sa akin. Sa mga panahon ng aming pagsisiyam kay Mariang aming ina, iyong ina, Nuestra Señora de la Merced, tulungan mo po akong lubusan kang makilala, mahalin ka ng buong katapatan at higit kang paglingkuran. Ipagkaloob mo sa akin ang biyayang mabuhay ng masigasig sa paglilingkod sa iyo hanggang kamatayan. Amen. Pambungad na panalangin sa araw-araw. Kataas-taasang Birheng Maria, inang hinirang ng Diyos, ipinaglihi sa grasya, ngayon dumudulog sa iyong mahal na harapan
ang lalong palamaran ng mga tao at dumadaing sa iyo. Nayayamang nanaog ka sa lupa mula sa langit, at iyong ipinahayag na ikaw nga ang ina ng biyaya at kaawaan, ay kaawaan mo nga itong iyong mababang lingkod, sapagkat ikaw nga ang ina ng mga nagsisising makasalanan, kaaliwa ng mga nahahapis, at mapag-ampon sa naghihikahos. Ako nga ang iyong alipin, ako'y iyong turuan, patnubayan mo at ampunin, nang ako ay matutong maglingkod sa iyo at nang kantang ko ang hinihingi at ninanasa ko dito sa pagsisiyam na ito, kung siyang kagustuhan ng iyong mahal na anak na si Jesus at nararapat sa aking kaluluwa, siya nawa. Panalangin sa ikawalong araw, sundan sa pahina 34. Masintahing Diyos at aming Panginoon, isinasamo namin sa iyo ng buong kapakumbabaan sa kaibuturan ng aming puso na sa halimbawa ng Nuestra Señora de la Merced sa pagbibigay aliw sa mga nalulumbay at sa pagliligtas sa mga aliping Kristiyano sa kanilang abang lagay, kaming lahat ay iyong iligtas sa tanang panganib ng katawat kaluluwa nang kami magkamit ng buhay na walang hanggan sa langit. Siya nawa. Panalangin ng bayan sa Mahal na Birheng de la Merced. O Maria, Ina ng Awa at Reyna ng aming tahanan, patnubayan mo kami ng iyong mga anak dito sa lupa ng iyong mapagkalingang pagmamahal. Bikisin mo kami sa pagkakaisa, pagkakaugnayan at pagbabahaginan sa ngalan ng iyong anak at aming Panginoong Hesukristo. Bago mamatay ang iyong anak na si Jesus sa krus, ay ipinagkaloob kanya sa amin bilang aming ina na ang puso ay nag-aalab sa pag-ibig sa sangkatauhan. Nawa ay patuloy mong patnubayan at pagningasin ang bukasyon sa pagsunod sa tawag ng Panginoon. Kalingain mo at aliwin ang mga manggagawa sa aming bayan, lalong-lalo na ang lahat ng mga manggagawang Katoliko sa aming pamayanang Kristiyano, at marapatin mong maging matibay ang aming mga puso sa pagsamba sa Panginoong Diyos. Kasama mo, manatili nawa kaming nananalig kay Kristo bilang aming daan, katotohanan at buhay, at sa pamamagitan nito ay lalo pang magningas ang aming pagmamahal at paglilingkod kay Kristo at sa aming kapwa. O Maria, Nuestra Señora de la Merced, ipanalangin mo kami. Amen. Amen. Magsitayo po ang lahat.
Magsiluhod po ang lahat. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, Nang kami ay maging dapat magkamit ng mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Ang tanang kinapal sa langit at sa lupa ay naniniklod sa iyong mahal na harapan at nagbabatin ang wikay, Aba, Ina ng awa, aliw ng kahapisan, manunubos ng mga aliping Kristiyano. Ikaw nga ang kalwalhatian ng Jerusalem, ang katuwaan ng Israel at kapurihan ng ating bayan. ilingon mo, Ina ng Diyos, ang mga mata mong maawain dito sa iyong bayan. Iyong dalawin at pakahusayin, yayamang iyong pag-aari. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.